Hi mga moms! Good eve! O, diba? Hinog na hinog tayo dito sa ilaw natin. So ngayon, hindi nyo malalaman kung nasaan po akong lugar kasi kakaiba po ito pinuntahan ko ngayon, no? Hindi nyo talaga mapapansin kung nasaan ako ngayon because mag-a-ice ko, napakainit kanina pa ang init ng panahon. So, nandito tayo ngayon sa loob ng isang establishment na tago. Hindi nyo siya makikita talaga. Hindi malalaman ng kung sino man to. Hindi nyo nga po mapapansin kung nasaan ako ngayon. So, nandito tayo kasi gusto kong mag-ice coffee. Gusto ko matry yung ba't may ano ka, blueberry? Na Wow. So, meron ng coffee shop dito sa Hinaguan Farm, mga moms. Yes, you heard it right. Open po siya 24 hours. No. Hindi. Hindi 24 hours. Matutulog ka rin ba? Akala ko may kapalitan ka. Kasi natikman ko na iba dyan. Yung sa bagay, baka iba yung sa kanya. Gusto ko itong blueberry. Milk base. The blueberry creamy milk perfectly blended with juicy blueberries for smooth, satisfying berry experience. Gusto ko yan. Anong size to? 16 ounce. Sige. Tanawa. Wala ko guys, hindi sana ako magtitinda ngayon, nakatambay lang ako eh. Sayang naman kasi, tsaka ang dami nakailang ka na. Siya pinsan ni Brenda na pinaka-cute. Pinaka-cute daw di umano. 16 ounce. Okay na yan. Dagko na yan. Tapos, papesto ko dun sa ano mo. Para makita naman sa gabi yung itsura. Yan. Tapos meron din siya mga soda rito. Yeah, blueberry, lychee, strawberry, mango. Apple soda. Ayan, iba-iba. So, you can try this guys kapag nagpunta kayo dito sa Hinaguan Farm. By the way, ito pala yung kanyang booth. Yan. Siya yung anak no. And ano yung papa niya. Yung tito ni Brenda, yun yung namatay last month. 2 months ago. Yan. Now, ang dami pa rin nag-pickleball. Naka-open sila ngayon. So, dito ako sa pwesto kung saan itinayo niya yung para sa kanyang coffee shop. So, gustong magkape-kape. Dito tayo. So, ayan. Meron siya rito ginawa. Sinet up na umbrella with lights. So, kasi yan ang background natin. Yung dyan. So, habang sila ay nag-ano doon, naglalaro ng pickle. Ako naman gusto kong magkape. Wala yung mga akla actually, yung mga moms. Lahat yata sila parang nag-pickleball din sa ibang court kasi punong-puno dito ngayon. So, o yung wala rin. Basta ako lang nandyan. Kararating ko lang mula sa labas. So, mag-coffee tayo. Tapos, usap tayo. Ganyan. Ayan. Ito na yung blueberry. Thank you. I-try na natin. Bigyan na natin ng rate. In fairness, ha? I love the flavor. Ito sa mga favorite ko, actually, na flavor, yung blueberry. Tikman natin. Ayan. Ay! Grabe yung init ng panahon ngayon, mga moms. Aminin nyo, dito umabot kanina ng 42 degrees Celsius yung init. Yung heat index. In fairness. Titikman mo talaga yung blueberry. So, yun na. Chikahan na tayo. Alam niyo ba? Kanina. So, I went to the market. I went to the market kasi para sa mga parinda bukas. And ano ba? Hindi ko alam paano ko siya i-open up. Pero nakakatawa lang kasi
yung mga matatanda na nakasama ko dun sa event, nung 70th birthday, nare-recognize ako. So, na-appreciate nila yung mga nangyari dun sa party isang araw. Kaya, sobrang happy and enjoy. And, ano ba to? Yung parang na-inspired na naman ako ulit na kasi honestly yung trabaho sa bar and itong sa mga events, hindi ko na masyadong iniisip ba. Kasi parang feeling ko, tapos na ako doon sa ano na yun, sa stage na yun. Like parang corporate events, or formal gatherings, mga private parties, lahat ng klase ng celebration is napag-hostan ko na as a host. No, hindi lang bilang comedian, hindi lang iba rin kasi yung bilang performer ka, yung kasama ko si Brenda, iba yun eh. Kasi parang feeling ko, tanda na ako, tapos na ako dyan, tapos ang dami-dami ng bakla na nag-host, marami ng mga bagong gumagawa nung nagagawa ko before. So, yun lang, parang napapaisip ako ngayon na nabubus ako ulit. Alam mo yun, yung parang, noon wala na eh. Parang ang gusto ko na lang yung pagbablog, yung negosyo ko sa Mamshi Eatery. Then pasulpot-sulpot na lang yung racket namin ni Brenda, nila Gwen, nila Melmar. Yung ganon. Pero ito, yung mga narinig ko base dun sa mga sinasabi ng mga matatanda na yun. Hindi ko naman binubuhat po yung sarili ko, pero they really appreciate me that night. Sabi niya, hindi maingay, hindi yung nakakasabay sila. Ibig sabihin lang po, yung talaga nakapag-adjust. Parang feeling ko kasi po, sa tagal din ko rin na hindi nag-host ng event, sobrang naging kaba ko rin nun, tsaka yung adjustment. Kasi especially matatanda na yung mga guests. So, I really don't know paano yung attacking na gagawin ko. I just make it simple lang. Hindi masyadong basta kalma lang. Alam niyo po yun. Siguro na lang din ako na parang, pwede pa, kaya ko pang tumanggap. No? Kaya ko pang tumanggap ng mga ganitong klase ng event. Kaya, yun lang, natutuwa lang ako. Gusto ko lang share sa inyo yun. Na kapag may mga bagay kayo na dati yung ginagawa tapos biglang nawala or hindi, huwag kayong matakot na mag-experiment ng ibang bagay, ibang field. 'Di ba? Kung magaling ka na sa kanta, hindi naman puro kanta ka lang. Hindi lang puro pagbablog, hindi lang pagninegosyo. Ano ba ito? Pagkain, no? Kasi ito number one, naman talaga ito ng mga tao, pangangailangan. Like parang sabi ko talaga, baka may iba pa. Baka kaya ko pang i-supply yung ibang pangangailangan ng iba. Baka kaya ko pang gawa ng, alam mo yun, baka may iba pa. Kaya napapaisip lang ako. Hindi lang dahil siguro, doon nakakatakot kasi syempre, andito na ako sa edad ko na kung minsan marami ka nang nararamdaman, di ba? Marami ka nang doubt sa sarili mo. Minsan nga, isipin mo, kaya ko ba to? Or gawin ko na lang ba to dahil sa pera? Or alam mo yun, magsasucceed ba ako? Honestly speaking yung nangyaring event na yun, hindi ko akalain na may mga ganong impact, ay may mga ganon akong matatanggap from them. Especially din sa mga matatanda. Alam mo yun, siguro lang talaga, yung old style ko, nung nagsisimula pa ako bilang host, nadala ko with them. Kaya ganun. Kaya, habang namamalengke ako kanina, iniisip ko yun. Sabi ko, kaya ko pala, pwede pa. Andyan pa yung nagsabi pa yung isa na, sayang, hindi kita kaagad na nakilala. Kasi birthday ko lang din eh. Sana ikaw yung kinuha ko, ganun. Yung mga ganung bagay, parang sabi ko, wow. Sobrang nakakataba ng puso. Hanggang sa'yo na, nagsabi sila na,
sa ibang birthday o ng ano namin, mga kaibigan namin o ng kakilala namin, ano ka namin, i-refer ka namin. Thank you so much. Saya-saya lang. Kaya sabi ko, ayokong kalimutan kung saan ako nagsimula bilang performer. Kasi as a host, hindi it doesn't mean na hindi ka kumakanta o hindi ka sumasayaw, hindi ka performer. You perform the flow of the program, yung flow ng show, 'di ba? So hopefully talaga madagdagan pa. Kaya bukas is another day. Monday na ulit. So start na ng klase na naman. So sana pakaabangan ninyo yung iba pa magaganap sa Namshi Eatery. And meron pa akong isang sorry, may buto. May isa pa akong gagawin na vlog. So pakaabangan nyo po yun. No? Yung pag-react ko dun sa isa sa... Actually, siguro talaga na rin ito na pagiging yung edad ko. I don't know kung sensitive ba ako or sadyang masyado lang akong emotional ngayon because of my age. I really don't know. Pero ano man yung mga changes na nangyayari sa akin, ano man yung mga itong mga emosyon ko, ini-embrace ko na lang. Kasi sabi ko, I think this is part of the part of being a human. Alam mo yun, marami kang changes na nararamdaman. Sa kalusugan mo, sa paningin, sa pandinig, sa pag-iisip, sa emosyon, sa kilos na dating maliksi ka, even yung sports na kahit lahat sila nagpipickleball, ako, hindi, gustuhin ko man, ano mo yun, ayoko na yan kasi baka mapulikat ako, magka-damage ako, mapilayan ako, or whatsoever. So, maapektuhan pati yung iba kong ginagawa. So, still. Pero, again, embrace ko na lang kung ano man yung mga changes na nangyayari sa akin. Dun sa mga mamis na actually kapapalo lang daw nila sa akin kasi nakita nila, saan ka ba para ma-message ka namin. Updated sila sa Facebook, mga moms. Thank you sa inyo mga moms. Maraming salamat. Sarap po.